down.
Alright, kemudian kita 90.9 Brigada News Sebaran Music and News Authority. Anak konstitusi dan sangat takut mengikuti data hingga Biyernes. Ikapay di tres ng law sa buwan sa April. Kalau ito ang pagbigayan sa dancing and quick elimination round, at ang Brigada Jockey Challenges of free third part. Puntak sila, sarap nyo sa Gabo Magic sila nag-refresh. Ang atas sa nagsig sa pagtapos, public discipline at yung bitiman. Astan sa mga pagsuhay. Kapan another is going mixing trying Simonix Blackheart sa DJ Jumar. Yes, tadi itu starter control. At ang pinakamadalong engineer 390.9 Brigada Nelson Brigada Renzi at Renz. And of course, dapat mo na ito diri. At ang mga kapanan si Mariano Lamares. And of course, si Jimmy Taganats. At ang particular subcapital reporter Brigada Mutilang Inay. And ang assistant station manager pagkulay pa mawawukin mo Montenegro pagkulay si Brigada Richie ng Mariting Minister Time Magalir ng Sudan ang doing Brigada Jockey Challenge Season 3 second week elimination round for the third part sa tagat ang gitawagan na natin din siya nila ni Melody Lopez sa pagkalaya ko din yan
Very Nicole Pupura sa bukod-bukod sa ring at si Jess Lumsalan sa kailang bukod sa ring. Sila na naman yung sunod ang wala pa nagkabukas mababog sa dilig. Nagkaroon niya alas 11:20 hindi mo mabugsunta na doon ang brigada ng video minsan. Ay mga brigada ng Jockey Challenge Season 3 second week elimination round. Ilalit kanino sa kapsula na nagkatagos na protection na nato ang lawas patong coronavirus disease 2019. Ang kapsula na anti-viral properties kinasa sinamon body powder ang sa laman sa pinakadiktibo or rapi na pagkati sa liga na sa Bisaya sa pinananggat kapsula kada palagi katapan sa tipo o kanasong pag-iksulat sa mga mag-iskuta o COVID-19 ay magigagawa na katubad ka na yung taga-tubaan ang power cells or capsule konektado ko rin dyan katunayan ng lawas patog ng coronavirus disease at rin siya anti-viral properties siyempre ano na yung anti-parasitic properties sa basta na yung medical properties sa essentially kaya kayo mapapsa na magaling upang na ito naman yung pagkatong yan ang konektado ang nakatrisibo katunayan sa konektado na ikas na hindi ko na sa pandemya pero na yung pagkuha sa pagkita na power cells or parang capsule tulungan ang sakit siyempre kapag sa dalawang capsule na gagawa sa mga performance sa kawan para ito na may 24 oras nga resistance siya para pagpunta sa medtime sa ato para dahil tayo sa kanin capsule para na kung katali hindi ko binuba o GC sa resikli ko lang sa taas nga na po tayo hindi ka magmanay ng ligada na paluyan tayo mas malago ito na i-coordinate ko po yung GC ito na i-tugadalikin ko pinuba may isang tala mga eksinasi mo na magigas na dapat na makakuha yung pero sa makalas-sponsing basis siya din na before natutawag ko na doon mga contestant for today sa Brigada ng Jockey Challenge ato sa i-introduce sa naman ng board of judges sa palagyan Balang ito mga board of judges, mga kanilang judge number 1. Kanilang judge number 1, mga kiksunat lokalike. Lokalike, kuya ko, ganun na tutaan. At ikaw sa natugaw at least 90.9 Brigada News sa Banner. Siya pa nagdumala sa itong harana at hindi pa di ba nakapagpapila. Si Brigada ano yan o Plamares. At judge number 2. Ang bukid. Tapos pagkatagagulang patutugan sa rin dapat pinitato sa harana gapon sa Brigada News sa Banner. Brigada GB Negrato Negrato and ano judge number 3 and siyempre ang assistant station manager program manager na doon sa Brigada Brigada Regina Barrete ay salamat sa mga nanatay mga dosintos na mga viewers ng mga Facebook sige nag-sugod na po nag-view sa YouTube channel salamat sa mga follow sa tuwang Facebook page Power Big lang yan mo na yung search Power na YouTube subscribe pa yung Power Big lang yan mo na yung search agad tuwang like the for judging
For today's episode of Brigada Trophy Challenge Season 3, second week elimination round. Once again, orang yang kali-kali ya. Price money addiction that is 40%. Timing and mastery another 40%. X factor 10%. Audience and back at 10%. Audience and back in quality as a blind Facebook. It's comments and back. Mereka reputasi 100% asumsi kain na natural break na tayo bertemu berayun sudah kini porsi di kalau seperti kita dikali sama benefit sama dan si was calcio natural quality seperti calcio master protection vitamin C achieve seperti
It's 90.9 Brigada News FM. Give me a second here, some holiday. Alas 11:34 na. Ang dami natin mga dear contestants, mga brigada. Labas man lang sa ulo, buwan, dua na lang. Okay, so later on, sigla na natin mga brigada. Ito ang hindi tayo na si and we be other than George, that's my city band and I as Chacha in the morning. Family attack. Si Jima magtatanong Glenn Ross at si Ronias Jocelyn Kakubay Anski Brazil Eric Tibuan Inero Almarte Rensney Lagaw Daily Bukan Pirata Anday Chan Pagkiti Chan Serkin Kristen Monterni Lamang Tinapuniero sa Kanilot Punyakaw Punyakaw Pati Nagkapitan sa naman si Wayne sila and si alas 11:35 na sa Kabutado ng Brigada. Ito magang si Jason Salas niya
Random niya sa Luzon, si Berenico Locura, ang Google Producer ni tinuturo na ginawa ito na may nakatulog na ito mga Lucas Dance, mga obligada sa pagkat may putawag sa tuwan kami elimination mga kabigara magiging para sa tuwan monthly elimination ito na first week of May right so dapat tayo third weekly elimination ng mga second weekly elimination for the third month mas maganda para sa mga kabigara na tuloy-pas na mga tuners mga viewers na Facebook Live and one criteria for judging media line voice quality and diction. Nagtigil na siya mga kaisunod ng kalidad sa mga bilog na mga diction sa mga pagbilog na madaling na drama na mga timing and mastery sa timing sa tuyog ng mga giganta at siyempre sa mga kabisado ng mga giganta isang kaya na ito ang ex-motor ng audience ipagpaliwan na ng 10%. Pero magsunod na mga kaya ito siya president na dahil para matapilot. Kinikamay sa programa mga kami kita niya sa kapilasyon sa para si Tabono kahit yung province na sa past relax. Para wag banda yun ang sakit yung oras mismo.
Coming to be announced 19.9, we gotta use some 11:43. At the one time that you've got a bit of time, what's that brought to you by San Agustin Santon, Educate One, Herbal Blend Coffee Mix, kami na rin wala naman sa herbal, sa mga sa agaricos, grape seeds, patugay powder, barley powder, at syempre yung Agustin. Kamalita sa Africa ng outline and wellness sa siya, ng silipran, sa tarang branches, sa pharmacy, aliyah, biyasa yung sa kagsama ng kanan. Pwede na tayo magtugay mga kaigsunan, kasi mati kita sa oras at ang sunan, organismo, at ang Africa, video, challenge. At ang pagkatuto ng contestant, ikan sa lungsod sa dahil bantayan. Es Ilapil Radilla.
ilalim sa problema. Sana ang bukas niyo sa langit ko'y tugon. Dahil sa Jesus sa habang panahon. Kaya't ang lagi mo pagkakatandaan. Sa lahat ay pag-ibig na tunay. Pag-ibig na pag-asa. Ang iyong kailangan. Someday ay pwede mo sa harap mo lagi. At alamay kong sawi sa isa Jesus sa bawat sandali. Sa ang kailangan someday ay pwede mo sa harap mo lagi. At alamay kong sawi sa isa Jesus sa bawat sandali. Sa ang napagpagabi at ilalim sa problema. Sana ang bukas niyo sa langit ko'y tugon. Sa isa Jesus sa habang panahon. Sa Jesus sa habang Alright, salamat guys po ang first at ang best time namin ang gabi nga dapat ang tantayan siguro siya gamit ng kulungan Jesus sa Santo Day aplikada at yung patay prayer maging surat ang super okay kaya alas 11:49 ganito lang tugay mga gabi nga mga wato na itong next ng best time at pagbagal sa siya gamit na ladies and gentlemen, please help me welcome everybody of faith, Alpha Para. Sabihin ang narapat na hindi na kung mali na. Pero di ko kaya bumitaw ika'y masasaktan na pangako ko'y walang iwanan. Alam kong mali na, alam kong hindi na mamahal.
Ilang beses din sinubukang pinilit ang naramdaman pero kulang. May kulang. Natatakot na malaman, natatakot na ilusgahan na hindi na nga, hindi na nga. Alam kong mali na, pero di ko kaya bumitaw ikay, masasaktan na pangako ko'y walang liwanag. Alam kong mali na, alam kong hindi na nga mahal. Alam kong mali na, alam kong mali na, alam kong mali na, alam kong mali na, pero di ko kaya bumitaw ikay, masasaktan na pangako ko'y walang liwanag. Alam kong mali na, alam kong hindi na nga mahal. Hindi na nga mahal. Hindi ka na mahal. Salamat ya mga kaibigan. Talaga yung pagbabago ko. Okay, kaya ito bagi kontes na bagi sudah hanya tuang yang natawan. Pero kibalutang nga nagsugod na puti kuna-kuna sa menunjukkan tahun satu hari. Second weekly elimination round. Well, mungkin sa magani bisa katong na tanong yung maayo yung kapigay. Pasapot nila mabison kung ano yung mas maayo. Ato na pasapot ka ninyo. Paginawan nyo karoon at ang criteria for judging. Hindi ka nato lang ginapasi. Pagkakaroon nyo bahay kayo mga maganda. Timing kayo. Timing na timing. Tayo nung kita sila. Timing kayo. Pero ang problema lagi sa ninyo addiction. Hindi ka magsapot. Mayo sa kay addiction. Mayo kay magka-litok. Mga so na ang problema pumasok ang timing. Hindi na napunta ang pumasok. Kaya kung sinaptan nila nagiging-ikatwal ikaw rin yung mag-iksunan samtang niya atas panahon sa pandemya. Ito yun dinamo para hindi kayo talayon o nato ang pinapuling sa panahon sa pandemya. Okay, ang ato pasalamatan ato mga dear sponsors siyempre nag-shoulder sa ito ang consolation prizes si Sir John Hermosa sa Friends Warehouse. Salamat kay Sir John and may pagkaminang yung kanyang Friends Warehouse Club at ito ang price Kinalit nyo sa iPad sa ito rin. Kaya sa may pagpatulaan bantayan sila. Sa iPad ka pabinawas ng Nadia ni Bart sa Jimmy. Bart, salamat kayo. Una nyo kila yung best friend. Hindi ka salamat sa magpasalamat. Sa kasama ka lang niya.
kinapuli mga kisunan na iban sa inyo na sila may mas naagro ka na sila po yung mga pagkaroon mo habang sa tuwa mo na pag pinulong tayo na tungkol sa atong sa madaya kaya doon di manikabutan mga isang pag-aapot dito rin sa tuwa na lahat na ito ang buwan sa Oktubre kaya yung nasunda na para dali kung ito sa paglution mga kaisunan mas laman maligo magbukod Sobra pa tayo na nagpagitawag kahabang sa tuwang brigada video may challenge sa mga ganahan mga sponsors ang mura di ka talit mga plus pagya sa mga Facebook live ang inyo ang mga pangalan o ang pangalan sa establishment malito ka to rin yung mga establishment sa tuwang brigada video may challenge kaya na sa konsisigwitation inatawag sa tapos ang contest na tuwing brigada na nawatog ikan sa pagkarda yung akong binibigyan si Mawit sa kanta ni Charis Campeng version sa song The All By Myself Melody Notice
Salamat po dahil pambanto na gusto na nagpagkar na yung nagkaroon kabilagan ng bita. Pagaminas, mangyari ka pangkar. Anyways, ginatibayan ako may papaminaw yes may pharmacy niya kay sa Leo kay mag-iya pakita good doon para kaya studios na kasi siyempre ginatibayan ako sila si Parks sa kasunod ba Parks Genie ang lasyon yung iPad yan sa may iPad sa may sa magpapulat nagkahin sila sa kanya yung doon yun sa kanya yung gano'n okay yan na daw sila niya feed say generally therapy kay Jay kasi ang mga stock dia sa iPad sa there's a break na mga kabigyan na ginagabahin sa number programa ginagalit kayo ng sagap sila kami si Brito ala sa seksyon counting at yan na yung fiber ganun pupuntaw na sobrang natapok sa lawa sa tao na malimang seksyon counting at yan nutrient glands para mga kapsol and is John sex John
Bene, trovarà sulla scorsa siete nasa canton. Ada nasa ko sa mga sa mga kumpanya sa programa ng Brigada Padisco. Siyempre, special edition sa mga Brigada Picture Challenge. Second week elimination for the third man. Sebelum aturan kriteria for judging harus punya lecturers atau voice quality show that is 40%. Immediate mastery another 40%. X factor 10%. Audience and back 10%. That is a total 100%. Our next contestant. Rampiran tugas dari Wawit sa kanta Said I love you by the line Testimony ko lang harap You are the candle, loves the flame, like the thorns, you bring the rain. Shine your light on this cloud of mine to the end of time. Come to me like the dark to the night, the shining light, the sun. I got my dream and into my life. You are the one, you are the one. Said I love you, but alright. Cause this is more than love I feel inside. Said I love you, but I was wrong. This love could never ever feel so strong. Said I love you, but I love you. Oh, my soul, like tiny babe. I keep my words, my heart explain. Stand up, baby, so deep, so true. I found in you so many reasons and so many ways. Your life has just begun. If you forever, I need you to stay. You are the one. You are the one. Said I
life. Cause this is more than I feel inside. Say I love you, but I was wrong. Cause I could never ever feel so strong. Say I love you, but I love you. Come to me like the dawn with the night, just shine like, just shine like the sun. I love my dreams so into my life. You are the one, you are the one. I love you, but I love you. Cause this is more than I ever feel inside. Said I love you, but I was wrong. Cause I could never ever feel so strong. Said I love you. Cause this is more than love I feel inside. Said I love you, but I lie. I said I love you, but I lie. Salamat ni Ruli, wala lang sa kailan ko sa iyo. Okay, so may nagagawa ng tiyan sa tuwang ng Facebook Live. So, ganyan na muli ang kumita para sa inyo ang nabit. Sa inyo ang ganahan may mahimong pananaw para sa tuwang second group play elimination round for the third month. Kasama kaya kanta kanina ka? Akan ang uso na doon. Ayan na ba? Pero doon nga nawagan doon nga Instagram destan from Patagagawa ng San Premio Cebu. Si Nestor Christopher Rosal. Siya namin ka na gulahan. I never fall in love again. Hindi cuma kali yung turun ka start sa tuwan mo. Ang mic. Start ka sa tuwan. Basta yun yan na. Tulatag ko siya. Okay. So many times to play with us cold, but now you treated me so wrong. I can't take anymore, and it's lost life. I'm never kind of good in love.
I've just been only lies. But where could you really find? I just broke down and cried, and it's not right. I'm never gonna put it wrong. I need it more than I did my heart so easily. I just aside my love. When you feel for someone else, baby, what will God put inside? And it looks like I'm never gonna prove the wrong. Okay. There's one thing I've in love. No one ever gonna fall in love. Please don't make me crawl. Alright, salamat kayo at ang contestant para kapigan na si Bro Christopher Rosales sa patag kawan ng interviews ko. Okay, tuling si pwede na tumitabi karoon ng hapon na Sir Jesse si Luca sa constitution sabi Madalas Sir Carl na iwan na natin set na ito hapon sa kapigan na salamat kayo sa inyo diyan sa puto sa inyo sa tulong na sa inyo point na kada minsan na pero tuang mudar karon mga kabrigada sa tuang Brigada Show Challenge sa pagiging na sa may daos ng first sa pagiging elimination itas mo na kung matutog na elimination this is not a tuang elimination para sa tuang kapigan na third finals right now may nabulan karon first play to play atau Brigada Show Challenge di palinguan mga gigs lang sa Evan Cedric yes may man magkakanta tayo siguro salamat kayo ini Parks Chili kay para malasyon kanya itulong na iban and then syempre pasalamatan ko na duhaan ng Friends Warehouse Club kung natin ni Sir John Aramosa sila marigasyon sa tuwang consolation prizes our next contestant at kaya katikan sa nila personal thank you alas na si Mike yun na nakinig ang portion ni Carlos na manigubang kinahingin yung fans na ikaw at mga ikaw sa Dausula subat sa PNP House from America tayo inas sakit sa kasikas Puramente Advice Supplement Capsule laban motor nag-live ginanap ko ng game sa wala sa
Ini ada guys. Yang mereka akan tapi satu dari langkah. Alright, you're tuning in to 90.9. We got a new supply. We got a big job each channel. Season 3. Second quick elimination round. Looking coming up and yellow. Again, number 3 is 90.9. We got a new supply. Again, may ito mas nas change the plans. Pag-video na meron din ang YouTube. Malinaw. Salamat po. Si Glendos at si Utias. Thank you for locking in as always. Tawag ko na kung next na contest ng sikat lang yapo Denise Kailan Pagosari. Kahit mo awit sa sa Ninodavis. Alright, si Bro Emmanuel Paterna. It's
lift me up and turn me down. I beg you, please, just stick around. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that your love is gone. I can't breathe, I'm so weak. I know this isn't easy. Don't tell me that your love is gone, but your love is gone. Don't tell me that your love is gone, that your love is gone. I'm sorry, don't leave me. I want you with me. I know that your love is gone. I can't breathe, I'm sorry. I know this isn't easy. Don't tell me that your love is gone, but your love is gone. That your love is gone. I can't breathe, I'm sorry. I know this isn't easy. Don't tell me that your love is gone, that your love is gone. Alright, alas 12:29 na sa tulog ng gabi ka naman magpapalagos Kalau kay Caprice Arabes Salamat kay Christian kaya kita wato and Siriga J. Seka Sering pagkatanaw sa pagkapil sa itong Brigada Picture Challenge sa inyong kwarto Kita nagkaroon na ito sa 90.9 Brigada News sa Pan Kaya pagkuman sa tuwag kasi ka next weekly na ito Paloma na mag-upload na punta para sa audition ako sa tuwag Kaya na nagawa ka talagang patutan na kung mananagaganda kung pwede ba ba wala talingan pa na natuwa season 3 ito sa season 4 pwede mo kung kumali mo kapil may kinagagyan mo chance siyempre wala na gulo kung kalimutan mo yung every now and then every second sa mga pinagwino na ikaw sama so basit pa mga season sa sunod na po na season 9 sa season 4 kaya kung wala kayo nakatawa mo apal sa mga Pwede tutuwa doon at lang next na contestant. Pagkikikan sa bayan na sa puto sa rin Mahal sa katagaduran Mahal na mahal pa isang Si Bro Wilan na Mario Kung maliwanag kita Malina'y walang iba kundi ikaw Wala nibang makakapigil pa sa akin Binuhay muli ang takbo At ibang ng piso sa'yo Pagmamahal Buhay muli ng iba Na puno ng siya Sa lahat
Maaaring iwan wala na makapapigil, kinapagyaman paano ko ikaw na mismo kung saan lilisan, paano ba? Kumuwalay ka sa buhay ko, kung pag-ibig mo ay maglaho, paano nagayang mundo? Kung sa astig ang nakita, kung ikinapakalayo na, may buhay pa kaya tong puso? Iyan lang maaari natin sa'yo matatanggap. Ang hama ko'y may buhay. Mahal kita, hindi ko kasi iniisip mo. Ito ay ang iyong pagkakulo at ibang ng gusto sa'yo pagmamahal. Ang buhay ko muli ng iba na puno ng siya. Sa lahat, maaaring iwan wala na makakapigil, kinapagyaman paano ko ikaw na mismo kung saan lilisan, paano ba? Kumuwalay ka sa buhay ko, kung pag-ibig mo ay maglaho, paano nagayang mundo? Kung sa astig ang nakita, kung ika'y napakalayo na, may buhay pa kaya tong puso? Yan lang maaari natin sa'yo matatanggap. Habang ko'y may buhay, mahal na mahal kita, di ko siniisip. Iba sa inisin mo, kumuwalay ka sa buhay ko, kung pag-ibig mo ay malago, paano nagayang mundo? Kung sa astig ang makita, kung ika'y napakalayo na, may buhay pa kaya tong puso? Yan ang maaari natin sa'yo matatanggap. Habang ako'y may buhay, mahal na mahal kita, di ko siniisip. Ay magpapinader dias na kay Mary Jane. Pag sebenarnya patos yang lagi muncul kamu sampai sendiri sama lepas itu dapat muncul kamu untuk Chris 90.9 Brigada News sa wala na personal nga lugar tulong ito sa mga kandidato kandidata mga gisulat para sa lugar second elimination round Brigada Medyo challenge for kalau ketua kurang doang ya kita bisa kontestan ikan sapu pun perlu sini paling sekarang kurang ada smile dapat lain dan susuk
Baby, you don't have to hurry. Listen, no need to worry. No one ever said that there's an easy way. When they're closing all the doors and they don't want you anymore. This sounds funny, but I'm saying anyway. Even if I have to catch you every day, you can never be too happy in this life. In the world for everybody, a happy and story. It's a wonder of God made the world. Not to let it bring you down and turn your face into a frown. You'll get along with a little prayer in the world. At the oras, makikita I got 40 minutes left at 12 right? Sebuah rata sebagai kepikiran atau setenaga pagpapag ng mga board of judges criteria or judging voice validate sure that is 40% if I may pass then another 40% next factor 10% of the absent but is another 10% that's a total 100%. Kaya mungkin sabay mo daw sa ito pili ko na at tulong na lista para matigsan ka para sa buwan ng third weekly it's third monthly elimination. Sabay mo daw bro magkiga hindi na para sa buwan third monthly elimination first week Sunday. Pada keselamatan siyempre ay pansari sa mga pagkukunan sa tayo siguro kaya parts sa GDP and Prince Rouse Club ko bilang deputy Sir John Hermosa sa mga kailangan ko paligos pabligar ang video challenge no sa tayo
and someone is subscribe, search me ang Power Bigay, pag-subscribe sa YouTube channel, Power Bigay Gapon, pag-hindi po puro Power Bigay mo ginamit ito, i-search sa na-space, hanggang mawala sa mga page, Power Bigay Gapon, napitin ka sa pabrika ng picture of the challenge. Anong oras? Alas 12:42 na commercial break. Nas na magbalik ito na masaya. Kinsay nananaw ka sa mga gatoy. Sa stage na elimination for the third man sa Africa na picture of the challenge. And it's short while. Oras na gawin alas 12:46 na ang tayo sa pagkakasunan sa pagkakantay sa pagkakantay sa pagkakasunan karapan sa yun sa kita pangarap ko ang ibigin
Ladies and gentlemen, nilagay gas na hindi nyo kapalit maglubat sa mga satu lagi gas for today.
Okay, para doon, yes, sudah anyway, jangan sampai mengagetkan bagi sudah tanya sudah ini sudah sesuai prestasi sudah setelah diberikan yang mengaplikan di channel weekly elimination round sampai pagi yang kita nak menginginkan bagi sudah kali nak kuasa atau agar Western berada dalam menginginkan pergerakan si judge number 1 yata kaniya of 76%, while si judge number 2 yata 88%, si judge number 3 yata ko sa 87%, para nakakuha siya 83.7%, while si judge number 1 second sa possibly si judge number 1 yata 80%, while si judge number 2 yata 86%, judge number 3 yata ko sa 90%, para nakakuha siya 85 to 20%. Winner. Si judge number 1 yata ko 80%, judge number 2 yata ko 90%, while si judge number 3 yata ko 98%, gathering an average of 89.3%. Ladies and gentlemen, our weekly winner for our Bigala Bichoki Challenge Season 3 Singapore Weekly Elimination Round for the third time. Let's start with Miss Stephanie Soso. Atau guys dari kita. You can explain everything that you can try. Baby, you don't have to worry. It's the rain that I need to pull me. No one ever said that there's a easy way. They're both in all the books, and they don't want you anymore. The sun's funny, but I'm saying anyway. Oh, shame, it could be better. Even if I have to hurt you every day, we'll get by. You can never be too happy in this life. In a world where everybody hates, a happy and there's no pain. It's a wonder of God made the world. We got to let it bring you down and turn your face into a cloud. You go along with a little prayer and a song.
Tapi kita doon ito. Selamat hari wanita yang sangat lengkap. Sudah diregistrasi dalam Brigada di Lapan yang Barat. Jadi di mana dia pemiluan dan politik. Kahit 2 oras, 2 minutos sa limpang na onda. Hindi na nagpatikong pati sa susunod na speechuran na para sa programang Brigada ng Maing. Pasalamat na nato mga board of judges sa mga Mariana Blamare. Ricky TV na ganako, and syempre Sir Regina Parrete, Landon Spelling DJ, Mams Comics Lover sa DJ, DJ Jumari, ano ang technical partners, characters Durano and the Brigada, Engineer Alex Reyes, we are Castrol Power Mechanics, and Maria Kaitan Satara, Alcatara, surat laki teman-teman. Surat laki balik picture ini kayak kita pada semua. Bilang ini. Putih.
Sa magulit, nagsunod na lang din. Wala kita yun. Iya,